Aquino posted bail in the cases filed against him in connection with the 2015 Mama Sapano encounter. Aquino says he's ready to face the charges, insisting he has evidence against the real person behind the botched operation. The Mama Sapano clash led to the death of 70 people, including 44 members of the PNP Special Action Force. Our senior correspondent, Ruth Cabal, has more. Accompanied by his sisters, colleagues in the Liberal Party and other supporters, former President Noynoy Aquino posted a 40,000 bail at the Sandigan Bayan's 3rd Division. He's facing charges of graft and usurpation of authority for the 2015 Mama Sapano encounter. Aquino explains why he decided to post bail even before a warrant of arrest is issued against him. Halos pro forma na pag nag-file ng information na determine probable cause, pag-execute ng warrant of arrest. Friday pa ngayon, no, nag-uusap tayo ngayon siguro, ayaw ko ng kulungan. No? May karapatan naman ako magpiyansa. Walang koneksyon yung mahina, malakas ang tingin ko sa kaso. The ombudsman filed the charges against Aquino for allowing then National Police Chief Alan Purisima to direct the operations, even if he was under preventive suspension. In a press briefing, Aquino detailed Oplan exodus as presented to him by then Special Action Force Commander Getulio Napeñas to arrest international terrorist Zulkifli Binhir, alias Marwan. The former president insists he green-lighted the operation after Napeñas assured he would follow orders. Aquino says his orders were to minimize the risks for government troops and to coordinate with the military. Inaalis ko ba sa akin ang sisya? Hindi. Naloko ko. No? Hindi namin natunugan na hindi humusuway doon sa usapan at sa utos. Lawful order, sinusuway hanggang too late na. Depensa ko lang talaga doon. Bakit ko dapat isipin na itong mga taong to haharapin ako at harap-harapan bubulahin ako bilang Pangulo ng Republika? Both Napeñas and Purisima are also charged with graft and usurpation of authority in the Mama Sapano incident. Aquino insists he's ready to face the court. Harapin namin lahat to. Hindi naman ako umalis. Hindi naman ako nagpa-hospital. Intap ako dito, nagmumula na, ano ba sangga ko dito? Pananggalan ko lang, katotohanan eh. The cases were raffled off to the Sandigan Bayan's 3rd Division. The court is chaired by presiding Justice Amparo Cabotaje Tang, who was appointed by Aquino. She assures she will be objective and says she doesn't need to inhibit herself from Aquino's cases. Ruth Cabal, CNN Philippines. Sasampahan ng reklamo ng isang grupo ng mga abogado si Senator Antonio Trillanes IV dahil sa malisyosong privilege speech nito laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Narito ang report ni Grace Casin. Inciting to sedition ng isa lamang sa mga reklamong ihahain ng grupo ng mga abogado laban kay Senator Antonio Trillanes IV sa Department of Justice. Ito ay dahil sa umunoy pagpapatawag nito ng isang senaryo ng rebelyon laban kay Pangulong Rodrigo Duterte sa isa sa kanyang mga talumpati sa Senado. He issued a statement among others na barilin ng mga sundalo using their M60 machine guns ang presidente pag nakita nila na mayroong 40 million or above or an amount greater than that. Now, that privilege speech is not protected by the speech and debate clause because he is committing a crime. Nagsinungaling din umano si Trillanes nang sabihin niyang may mga hawak siyang dokumento na magpapatunay na may tagong yaman ng Pangulo. Dahil base sa records na nakuha ng mga abogado sa AMLAC, ay hindi naman binigyan ng AMLAC ng kopya ng bank accounts ng Pangulo si Trillanes. Ang ginawa ni Trillanes, gumawa siya ng mga dokumento, pinapalabas niya na ang ating Pangulo ay mayroong ganyan na mga bank account. Maliban sa inciting to sedition, hihahain din ng grupo ang mga reklamong paglabag sa AMLAC law, paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, proposal to commit kudeta at ethics case. Sa inilabas namang pahayag ni Senator Trillanes, sinabi nito na bukas siya sa hakbang na ito ng mga abogado upang mapatunayan niya ring totoong maitinatagong yaman ng Pangulo, kung saan hihilingin niya umano sa korte na isubpina ang mga bank documents nito. Grace Casin, UNTV News and Rescue, Quezon City.
Hindi sususpindihin ng Metropolitan Manila Development Authority o kay MMDA ang number calling scheme sa November 13 hanggang November 15 kaugnay ng pagdaraw sa bansa ng ASEAN Summit. Sa MMDA, kailangan maluwag ang mga karsada sa mga araw na ito na daraanan ng mga delegado na dadalo sa summit. Payo ng MMDA sa mga motorista, iwasang magpunta sa mga lugar na malapit sa pagdarausan ng summit meeting upang maiwasan na maipit sa traffic. Sususpindihin ng Philippine National Police o PNP ang mga pulis na magpapabaya sa kanilang trabaho sa ASEAN Summit. Nasa telepono si Mon Ocson para sa detalye ng ulat. Mon. Lakay, 7 hanggang 15 araw na suspensyon ang maaaring harapin ng mga pulis na mahuling hindi nagtatrabaho ng maayos sa kanilang duty sa ASEAN Summit. Ayon kay NCRPO Chief Oscar Albayalde, maselan na event ang ASEAN, lalo na at mga heads of state ang bibisita sa bansa. Kung kaya't hindi katanggap-tanggap para sa kanya na hayahay o relax masyado ang mga pulis sa kanilang mga area of responsibility. Kanina, nasermona ni Albayalde ang ilang mga pulis na nahuling nakaupo kahit may dumadaan na naka-blinker na sasakyan. Ayon kay Albayalde, kailangan maging alerto ang mga pulis pag mayroong mga VIP na dadaan. Sinuyod ng PNP ang mga lugar na dadaanan ng mga delegado ng ASEAN upang matiyak na mayroong mga pulis na nakapwesto sa bawat istasyon. Ayon kay Albayalde, sapat naman ng mahigit 30,000 mga pulis mula sa NCRPO at iba't ibang region upang matiyak ang seguridad sa ASEAN Summit. Bukod sa seguridad sa ASEAN, nag-deploy rin ng PNP ng mga pulis sa ilang matataong lugar gaya ng Divisoria. Ayon sa PNP, maaaring samantalahin ng masamang loob ang ASEAN dahil karamihan sa mga pulis ay nakadeploy dito. Yan mo ng latest, balik sa iyo, Lakay. Maraming salamat, Mon Ocson mula sa Manila. Hihilingin ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Russian President Vladimir Putin na makapag-export ng mga produkto ang Pilipinas sa kanyang bansa sa kanilang pulong ngayong araw sa sideline ng ASEAN Leaders Meeting sa Vietnam. Mula sa Da Nang, Vietnam, may report si Rosalie Coz live. Rosalie. Magandang tanghali, Ella. Ito ang ikalawang araw ni Pangulong Rodrigo Duterte dito sa Da Nang, Vietnam. At ngayong araw ay puno ng schedule ng pakikipagpulong ang punong ehekutibo kaugnay ng APEC Economic Leaders Summit. Bukod dito, ngayong hapon may nakatakdaring bilateral meeting si Pangulong Rodrigo Duterte kay Russian President Vladimir Putin. Ipinahayag ni Pangulong Duterte na nais niyang gumugol ng oras para ipaabot ng personal ang pasasalamat sa Russia sa tulong na ibinigay nito sa bansa sa panahon ng Marawi crisis, tulad ng mga armas at military vehicles. Dagdag pa ng punong ehekutibo, gagamitin niya rin ang pagkakataong hilingin sa Russia na makapag-export ng produkto ang Pilipinas sa kanila. Ito ay sa pamagitan na rin ng pakikipag-ugnayan ni Trade Secretary Ramon Lopez at Finance Secretary Sonny Dominguez sa kanilang Russian counterparts. Bukod dito, binabalak din ng pamahalaang mag-acquire ng mga kagamitang pangmilitar mula sa Russia tulad ng mga baril sa pamamagitan ng soft loan. Ito ang ikalawang pagkakataon na muling magkakaharap ang dalawang pinuno matapos na maudlot ang pagbisita ni Pangulong Duterte sa Russia noong Mayo. Samantala, Ella, kabilang din sa iba pang engagement ng punong ehekutibo ngayong araw ay ang pull-aside meeting kay Hong Kong China Chief Executive Carrie Lam, ang plenary session ng APEC Business Advisory Council kasama ang mga economic leaders at ang informal dialogue sa pagitan ng APEC at ASEAN economic leaders. Yan muna ang latest live mula rito sa Vietnam. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Rosalie Coz, live na nag-uulat mula sa Da Nang, Vietnam. Samantala, ipinahayag ni Pangulong Duterte na igigiit nito ang pagpapairal ng Code of Conduct sa South China Sea sa kanilang pulong bukas ni Chinese President Xi Jinping. Nagbabalik si Rosalie Coz. Kinumpirma ni Pangulong Rodrigo Duterte na magkakaroon ito ng bilateral meeting sa leader ng China bukas bago bumalik sa Pilipinas mula sa APEC Summit sa Da Nang, Vietnam. Sa kanyang inaasahang pakikipagpulong kay Chinese President Xi Jinping, balak ni Pangulong Duterte na igiit ang pagkakaroon ng Code of Conduct sa South China Sea. Ito ay matapos mapaulat ang patuloy umanong militarization ng China sa mga pinagtatalunang teritoryo sa South China Sea. China, who is there, who controls the passage, must come up with a code of conduct. Kasi yung build-up, he does not allow it. Siya lang. But, you know, while we were looking intensely on the what was evolving in the Korean Peninsula,
The next photographs that yung photo sa intelligence came up, na mayroon na siyang lahat, almost the islands were militarized already. Mayroon ng mga batteries. Ibig sabihin yung arms that are poised to fly. Yun ang sinabi ko, which is really true. Hindi naman ano ng China. So, sabi ko na, in the bilaterals, I would insist that we hurry up. Now, ang sabi niya, they will not build anything in the Scarborough Shoal. Ipinahayag naman ni Pangulong Duterte na mananatili ang maganda nitong pakikipag-ugnayan sa China, lalo na't marami ang naitulong nito sa bansa, lalo na sa panahon ng Marawi crisis. Subalit giit din ng Chief Executive na dahil siya ang chair ng ASEAN ngayong taon, di siya maaaring manahimik lamang hinggil sa issue. Kinakailangan din anyang isulong ang kapakanan ng iba pang claimant countries, lalo na't nalalagay sa alanganin ang pagkakaroon ng malayang paglalayag sa naturang international waters. And I have to carry the voice of ASEAN. Hindi ako pwedeng pare-pare ng I have to tell the truth that everybody is worried. So that is the ASEAN hanggang saan ba ngayon? Up to where are we supposed and to what extent would be the use of the passage. Now, the best way is to have a written code of conduct. So just you read it and you'd know that you are not crossing boundaries because as of now, it is a contested claim. See? Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Danang, Vietnam. Naniniwala si Pangulong Rodrigo Duterte na magiging kapaki-pakinabang ang magiging pag-uusap nila ni US President Donald Trump mamayang hapon sa ASEAN Leaders Summit sa Vietnam. Bukas rin si Pangulong Duterte sa pagkakaroon ng World Summit on Human Rights Violations. Narito ang report ni Rosa Licoz. Excited si Pangulong Rodrigo Duterte na makita ng personal at makausap si US President Donald Trump sa welcome ceremony ng APEC Business Advisory Council at APEC Economic Leaders ngayong hapon. Magkikita sa unang pagkakataon ng dalawang leader. Naniniwala ang Chief Executive na magkakaroon ito ng interesanteng talakayan kay President Trump. I feel that we share so many ideas along the same line of problems of governance. I know that I'd have an interesting time with him. Gayunman, magiging taliwas dito ang kanyang reaksyon kung mabubuksan ang issue hinggil sa mga umano'y extrajudicial killings sa bansa. Una nang sumulat ang US Congress Human Rights Body co-chair kay President Trump na kumprontahin si Pangulong Duterte sa issue ng EJ case dahil sa anti-drug war. How will you respond just in case na i-bring up niya tong issue na to? Lay off. Sir, that's my business. I never criticize whatever happened to for whatever reason America. But I criticize the State Department and Obama. Samantala, open naman anya si Pangulong Duterte na pag-usapan ang issue ng human rights violations sa ibang pagkakataon. Panukala nitong magkaroon ng isang summit para rito kasama ang ibang world leaders. We should have a summit only on human rights. But we should call all. Not zero in on me. Bakit ako lang? There are so many violations of human rights, including sa United States. Including the continuous bombing in the Middle East, killing civilians. Pati mga bata, eskwelahan nila. So let's have a summit of how we can protect the human rights for all human race. Rosa Licoz, UNTV News and Rescue, Danang, Vietnam. Ipinahayag ng Task Force Bangon Marawi na sa susunod na taon pa mauumpisahan ang rehabilitasyon sa Marawi City. Nasa telepono si Leia Ilagan para sa detalye ng ulat. Leia? Magandang tanghali sa iyo, Ella. Hindi pa nga masisimulan ang rehabilitasyon sa Marawi City. Ayon kay Task Force Bangon Marawi Chairman Eduardo del Rosario, sa second semester pa ng susunod na taon ito mauumpisahan dahil mayroon pa mga strugglers sa lugar.
Gayunman, hindi naman aniya nagpapabaya ang pamahalaan dahil tuloy-tuloy ang ginagawang konstruksyon sa mga transitional shelters. Sa katunayan, 500 hanggang 600 transitional shelter ang kanilang ipamimigay hanggang December 15. Sinabi pa ni Del Rosario na tanging ang mga walang babalikang lupa at walang babalikang bahay ang bibigyan ng pansamantalang tirahan. Ganon din ani ang mayroong lupa subalit wala namang bahay. Tuloy din ang pamimigay nila ng pagkain at gamot sa mga bakwit. Nais naman ang alkalde ng Marawi na si Mayor Mahul Usman Gandamra na tumutok sa pagpapaunlad ng ekonomiya tulad ng pagtatayo ng mga business o livelihood, edukasyon at palakasin ang turismo sa lugar upang maibalik ang dating buhay ng mga apektadong residente. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Lea Ilagan Live na nag-uulat mula sa Camp Aguinaldo. Magbibigay ng update ang Malacanang ngayong tanghali kaugnay sa progreso ng rehabilitasyon sa Marawi City. Makakausap natin sa telepono si Grace Casin kaugnay ng balitang yan. Yes, Grace? Nagsimula na nga magbigay ng update si HALC Chairman Eduardo del Rosario kung saan ayon sa kanya ipatuloy ang kanilang pakikipag-ugnayan sa local government sa lugar para mas lalo mapabilis ang rehabilitasyon sa Marawi City. Minamadali na umano na ma-turn over ang mahigit 1,000 transitory shelter para sa mahigit 200,000 residente doon bago matapos ang taon. Sunod rin umano ipoproseso ang paglalagay ng kuryente at water supply sa lugar kung saan itatayo ang transitory shelter. Kamakailan lang ay naprubahan na ng Malacanang ang dagdag na 14.5 billion pesos na pondo para sa rehabilitasyon ng Marawi City. Nasa 495 million na pesos naman ang una na ring nagastos ng pamahalaan para sa evacuation at relief ng mga residenteng naapektuhan ng kaguluhan sa kasagsagan ng gera sa Marawi. Una na ring sinabi ng bansang Japan na tutulong sila sa rehabilitasyon sa Marawi City. Ella? Maraming salamat, Grace Casin mula sa Malacanang. Sinuspinde muna ng Department of Labor and Employment o DOLE ang pag-i-issue ng Overseas Employment Certificates sa mga OFW na magsisimula sa November 13 hanggang December 1. Makakausap natin sa telepono si Aiko Miguel kaugnay ng balitang yan. Aiko? Yes, Ella, magandang tanghali. Pinirmahan na ngayong umaga ni Labor Secretary Sylvester Belli III ang Department Order No. 185 o ang pagsususpinde sa pag-i-issue ng Overseas Employment Certificates o OECs para sa mga new applicants sa OFW. Magsisimula itong ipatupad sa November 13 sa Lunes hanggang December 1. Ang naturang suspensyon ay dahil sa patuloy na natatanggap ng DOLE na ulat kaugnay ng illegal recruitment activities kasama na pati ang mga direct hire. Hindi naman saklaw ng suspensyon ng pag-i-issue ng OECs ang mga manggagawang hired ng international organizations at mga miyembro ng diplomatic corps kabilang ang mga miyembro ng Royal Families at Sea-based Recruitment Agencies. Sa 15 araw ng suspensyon ng pag-i-issue ng OECs para sa new applications, may investigating committee ang DOLE upang makita kung ano ang ugat ng mga illegal recruitment at kung sino-sino ang mga opisyal na sangkot kung bakit nakakalusot ang mga ito maging sa immigration. Ang DO ng DOLE ipatutupad ng Philippine Overseas Employment Administration o OWA for POEA for compliance ng lahat ng mga private recruitment agencies. Sinaripika rin naman ng DOLE na hindi kasama dito ang mga balik manggagawa at mga OFW na nakatakdang umalis na sa susunod na linggo. Kaya hindi naman dapat ikabahala ito ng mga OFW na dumaan sa lehitimong proseso upang makapagtrabaho sa ibang bansa. Yan muna ang latest live. Balik sa iyo, Ella. Maraming salamat, Aiko Miguel mula sa Maynila. Inalis sa pwesto ang 3 pulis na inireklamo ng catcalling ng isang babae sa Quezon City. Narito ang ulat ni Abby Santenes. Batay sa salaysay ng 21 anyos sa alias Zandi, naglalakad siya sa kahabaan ng Katipunan Avenue noong gabi ng November 2 nang tabihan siya ng isang patrol car ng Quezon City Police na may body number 235. Pero imbes na makaramdam na ligtas siya dahil may mga alagad ng batas sa lugar, pambabastos pa aniya ang naranasan niya mula sa kanila. Parang sumasabay. Tapos yung tingin po talaga is something na kahit sinong babae na naglalakad, parang isipin mong may malis po kasi yung mukha. Tapos narinig ko na pong nagsipol na po, doon na po ako tumigil sa paglakad po. No, hindi po. Hindi po. Because he was just smiling the whole time at me. Dahil sa insidente, inireklamo ni Zandi sa pulisya ang nangyaring catcalling o pambabastos sa kanya. Tanging si SPO1 Domingo Sena ang nakilala ni Zandi dahil itong nakaupo sa passenger seat at nagbaba ng bintana ng sasakyan.
Subalit sa investigasyon, natukoy na sina SPO2 Rick Tanggilan at SPO1 Ariel Camiling ang mga kasama ni Sena na mangyari ang insidente. Nahaharap sa reklamong paglabag sa anti-catcalling ordinance ng Quezon City sina Tanggilan at Sena ng QCPD Station 8. Habang sasampahan din ng kasong administratibo ang dalawang pulis at si SPO1 Camiling dahil tinangka nitong pagtakpa ng nagawa ng kanyang mga kasama. We will file conduct unbecoming dishonesty for grave misconduct. Clearly, acts like this, catcalling, and making offensive facial and body gestures or pamabastos have no place or time in QCPD or in Quezon City. Hinahangaan naman ng hepe ng Quezon City Police ang katapangan ng biktima dahil sa ginawang pagsusumbong sa insidente. Abby Santa Ynez, UNTV News and Rescue, Quezon City. Here are some top stories from around the world. U.S. President Donald Trump is in Vietnam for the APEC leaders meeting. In his speech, Mr. Trump rallied leaders against North Korea. He said a nuclear blackmail from the regime must not hold hostage the region's future. The U.S. President also encouraged the international community to make sure every step Pyongyang makes towards developing nuclear weapons would take the regime closer to, quote, greater danger. Mr. Trump also took a harsh tone on trade. He issued a stern rebuke on practices that harmed American workers. He said, quote, "We are not going to allow the United States to be taken advantage of anymore." Mr. Trump said his predecessors were to blame for the trade imbalance. For the fourth straight day, residents in New Delhi, India struggled to endure heavy smog. Train trips were cancelled, flights delayed, and cars stuck in heavy traffic because of low visibility. Authorities closed public and private schools and banned civic construction projects. Air quality readings in the capital soared to frightening levels, which can cause serious health risks. And Pope Francis ends the sale of tobacco products inside the Vatican. The Pope says the Vatican will no longer sell cigarettes or tobacco to employees in 2018. The Holy See Press Office said the decision was based on data that showed smoking causes more than 7 million deaths worldwide every year. In a statement, the office said, quote, "The Holy See cannot contribute to an activity that clearly damages the health of people." O ito para sa mga mahilig tumawa dyan. Alam nyo ba na ayon sa pag-aaral, ang madalas na pagtawa o paghalakhaka ay mabuti daw ito sa kalusugan. Kung paano ito nakakatulong para maging mas maganda ang inyong pakiramdam, alamin natin sa Expert's Opinion Report na ito. Laughter is the best medicine. It is true, dahil bukod sa wala itong bayad, wala pa itong side effects at mapapatunayan yan mismo ng mga doktor. Ayon nga sa mga eksperto, napatunayan na nilang marami itong mga benepisyo sa ating kalusugan maging sa ating pagkatao. Ano-ano ang mga ito? According to experts, nakapagpapababa ng ating blood pressure to its normal level ang pagtawa. Nakakapagpatanggal din ito ng stress at sends us good vibes. Para naman sa mga taong gustong magkaroon o ma-develop ang kanilang mga abs, maganda ring exercise ang pagtawa. At bukod sa tiyan, ang ating mga puso rin ay nai-exercise na makakatulong upang mapaganda o maayos ang pag-pump nito ng dugo sa ating katawan. Ayon din sa mga eksperto, ang regular na pagtawa ay nakakapagpalakas din ng ating T-cells na siyang nagbo-boost sa ating immune system. Dagdag pa dito ang kusang pagre-release ng endorphins ng ating katawan na nagsisilbi nating natural painkiller, na dahilan kung bakit sa tuwing tumatawa tayo ay nawawala ang sakit sa katawan na ating nararamdaman. Well, because we tend to forget it. And of course, ang pagtawa ay magandang paraan upang maging maayos at maganda ang ating pananaw sa buhay at nagiging maayos ang ating pakikihalubilo sa ibang tao. Resulta nito ang pagkakaroon natin ng maraming kaibigan, malakas na pangangatawan, healthy social life, at higit sa lahat, you'll be able to share the good vibes to other people.